Good evening po mga kaparmas sa kabundok. Galing po tayo ng laot mga kaparmas sa kabundok. Yung huli natin ay pangulam lang talaga mga kaparmas. Nag-umpisa tayo mga kaparmas 6 ng gabi. Ngayon mga kaparmas ay dito tayo sa bahay na mga 11 mga kaparmas sa kabundok. At yung huli ko mga kaparmas sa kabundok pakita ko sa inyo yung hinuhuli namin na isda sa gabi, yung tinatawag na espada mga kaparmas sa kabundok. Okay, sundan nyo ako mga kaparmas. Hindi ko naipakita nyo mga kaparmas dun sa laot kasi madilim naman. Yung gamit lang namin ay flashlight, hindi gaano makita mga kaparmas. So nagpasahan ko mga kaparmas sa kabundok na dito na lang sa bahay ipakita ko sa inyo yung huli natin. Okay, ayun lang mga kaparmas ang ating huli ngayon mga kaparmas gabing ito. Okay na mga kaparmas, kaulam na tayo. Mahigit ito 1 kilo mga kaparmas. Medyo malaki, 1 piraso lang siya at mayroong maliit na kasama. At ibang klase naman yung isa, maiksi lang yung isa mga kaparmas, iba yung isa din pero ang tawag ito talaga espada. Ito sa amin langkoy ang tawag mga kaparmas sa bundok. At yung isa na maiksi ay langkoy pero tawag namin na itim, mga kaparmas. Ayan o, ikot ko yung laki niya. Yan na siya kalaki, ay 1 piraso. Buti na lang nakabawi tayo ng ating pamain mga kaparmas bundok. Alas 6 hanggang 11 PM mga kaparmas. Ito lang huli natin. Buti nagadali din mga kaparmas, nakaulam din. Okay, so maraming salamat mga kaparmas. Thank you and good evening sa ating lahat.